So, hi guys! Welcome to my YouTube channel. So, today guys, meron naman tayong bagong makeup tutorial. So, meron akong video guys na bumili ako ng bagong makeup. So, i-upload ko tonight. So, this look guys, ito yung mga makeup na mga bagong nabili ko. Kung gusto nyo panoorin guys, please keep on watching. So, hi guys! We'll start our makeup for today. So, meron akong mga bago guys. So, ilagay ko lang yung price sa description box kung magkano sila para makita nyo guys din ang shade din. So, i-try natin ngayon guys yung mga bagong makeup na nabili ko kahapon. Meron akong primer, yung base na primer. Try natin kung maganda. Ay, maliit lang pala siya guys. Ito. Sobrang liit niya. How? Ganyan. So, i-try natin to. Ang bango. Try natin dyan. Kasi wala pa akong primer guys. Then, yung foundation natin guys is yung Infaillible na Loreal. So, hindi pa siya na-open guys. So, i-open natin. So, ito guys. So, yan yung bago nating foundation. Yung shade niya is 160. So, yan. So, lagay natin dyan. Ang ganda niya, guys. 160 yung shade ko. Silagyan natin dito sa liig para pantay yung color. Next, guys, is concealer. So, maglagay tayo ng concealer under sa ating mata, guys. So, yung shade ko, guys, is... So, ito siya, guys. Yung perfect match. So, yan. So, yan ang bago nating... Ang shade niya is Goldenhoney. So, Goldenhoney siya guys. So, maglagay tayo dito sa under eye natin. So, dap lang guys. So, yan na guys. So, meron akong, wala akong powder. Hindi ako nakabili ng powder guys. So, ang gagamitin natin yung old powder. So, lagay natin ito. Ang next natin is yung kilay. So, meron akong bagong kilay, guys. Dark brown ata to nakuha ko eh. So, yan. Yan siya yung bagong kilay natin. Yung Brow Artist. Yan. So, yan ang bagong kilay. Meron siyang spoolie dito. Mas maganda guys pag merong spoolie. Para sa kilay. So, magkikilay na tayo, guys. So, ito yung kilay. Ano to? So, ganyan siya, guys. Yung kilay.
naputol. So, yun guys, naputol. Bakit? Gamitin ko yung old na eyebrow ko, guys. Wait. So, try natin yung BYS na eyebrow, guys. So, yan guys. So, dito naman tayo sa kabila. So, tatapusin ko ito. Tapos, balikan ko kayo. So, tapos na tayo sa kilay guys. So, yung kilay natin ngayon is plakado na plakado talaga. Pero, maganda pala, no? Na kilay na ganito. Diba? Next guys is kunin natin yung powder sa mukha. So, next guys is meron akong bronzer lang kinuha ko guys kasi wala akong makitang contour. So, ito ang gamitin natin guys. Next guys is blush on. So meron akong blush on guys, yung shade niya is yung peach. So yan. So i-try natin yung blush on. Kuha tayo ng bagong brush. So ito. So lagay natin sa ating cheeks. Ooh. Ayan. Maganda siya guys kasi may shimmer na siya o parang naglagay ka ng highlights. So yan. Sobrang ganda niya. So, yan. So, meron akong highlights dito, guys. So, ito siya. Na highlights. So, yan. Yung highlights. So, gagamitin natin. So, maganda ba yung highlight? Oy. Iba din. Palaban yung highlights. Maganda siya guys. Shimmer na shimmer talaga. Oh. So dito sa nose natin guys. Lagyan natin. So, yan guys. Naglagay na tayo ng blush on, then highlight. So, naglagay tayo ng highlights dito sa ating eyelids guys. Para mas meron siyang shimmer dyan. Diba?
Dito din sa kabila. So, yan guys. And then, lipstick na tayo guys. So, ito yung nabili ko. So, yan. Yung shade niya is Empower 110. So, I love the color. Ang ganda niya, guys. So natural lang. Dadagahan natin. So, yan guys. Diba? Sobrang natural lang niya. Ang ganda niya guys. Pero sa lahat guys, ano ito eh, 233. Meron akong vlog kung how much na expend ko this makeup guys. Ilagay ko na lang ang price sa description box guys. Kung magkano sila. For me, mas mahal na sila guys. Pero mahal, I'm not sure kung how much doon sa Pilipinas. Pero sa akin, sobrang mahal na nila. Tapos, ito lang yung na-achieve natin. Kasi ano lang yung nabili ko eh. Wala akong nabili na eyeshadow. Kasi hindi ko type talaga may eyeshadow. Pero hindi ko bumili ng eyeshadow kasi wala akong nakita doon. So, nilagay ko lang sa eyelids ko is yung highlights nila para mas merong shimmer dyan. Then, 233 equivalent for like 8,000 plus. Ito lahat, 8,000. Tapos yung eyebrow, nabali pa guys. Nabali. So, it means hindi talaga. Ay, meron pa guys. Meron pa tayong kulang. So, ito guys. Yung mascara nila. Ito yung mascara. Ito yung ano to eh. False Lashes Superstar. So, try natin. So, i-cord natin yung ang ganda guys. Wala talaga akong piloka. So, yan. So, yan guys. Okay lang man siya. Pero kung meron kang false lashes, mas maganda siya guys. Kasi hindi ako gumamit ng false lashes. Guys, I like it kasi parang sobrang simple lang. And yes, nagustuhan ko siya. Super. Guys, maybe I will get ready. So, I will right back. So, yan guys. Tapos na tayo. So, ito yung na-achieve ko.
So, yan, sa bagong makeup natin. And hope guys, na-enjoy nyo yung simple makeup look ko. And hope we'll see you my next vlog. And thank you for watching my vlog guys and supporting me. And please don't forget to subscribe and hit the notification bell para ma-notify kayo pag meron akong bagong video. And hope we'll see you next time. Bye-bye!